One, two, three. What's up mga kasolid? Welcome back sa aming YouTube channel. Hi. Hello. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming YouTube channel, click like, share, and subscribe. Pa-click na din yung notification bell para maging updated kayo sa mga gagawin pa namin videos. Ngayong araw, nandito kami ngayon sa may Bantan, Pilar Bataan. Magdadagat kami. Kukuha kaming batotoy. Sino familiar sa batotoy? Hindi ka familiar ka ba sa batotoy? Oo, binibili lang sa palengke. Pinobopis yun, tas maparas. Then, isa-celebrate na din natin yung birthday ni Bunso. Birthday niya ngayon. Ayan, change court. Hindi ko nakala yung isa eh. Baka malaglag kami dalawa. Rest in paradise. Patay yan, balik. A few moments later. Ito na yung huli po. May tumatay dun sa gilid. Tabunan mo yan, Ken. Ay, di mo tinabunan. Oo. Ano yun? Wait lang, Ken. Ayan, may taga-tabon. Yung pakiramdam. Oh, sige. Oh. Oh. Tamang sabon lang sa tae. Oo, dito patalon-talon ka pa. Oh. Napaka-dusing-dusing na po. Puro buhangin na yung ulo. Oh, puro buhangin ka ay. Oh. Ayun na si Haring Araw, mga kasolid. So nandito na kami and inaantay na lang daw nilang Bumaba. yung tubig. Tabeg. Yung lugar na to kasi guys, ginagawa pa lang yung daan niya. Pero kapag yung lugar na to, naayos na yung daan, Bilis lumaas ng araw. magiging magandang pasyalan to dito sa Pilar. Hindi naman siya madumi. Malinis. Okay, kel na ito pag Hindi ikaw! Hindi ka naman kini-kini, kalkal ka! So yun guys, kita-kita po natin may feeling close doon, no? Napipi ko na po yung isa. Hindi makapagpapicture si Kel tuloy eh. Nagpapapicture. Sabi ko magdadagat kami, mga kasolid. Tingnan mo yung suot. Ano ba yun? Ang palapit. Malapit kang bata ka. Oh, let's go. Punta na natin sila doon kung anong ginagawa nila. Ito na nasa gilid, parang bata sa swimming pool sa susunod. Paano po kumuha niyan? Ito, alimasago. Kakapain mo lang siya. Epo. Paano? Hindi ka marunong kumapit. Kakapain mo lang. Ayan po si birthday girl. Yan. Kakapain mo lang sa may buhangin. Nakalubog lang sila sa buhangin.
Lamig ng tubig, guys. Ay. Yari ako nito. Sana yung pants ko. So yun guys, meron na tayo nakuha. Paa lang. Lagay mo, lagay. Ano lang ako sa paa. Ayan yung tinatawag na Batotoy. Ayan. Ginagamitan lang yan ng pagkapa. Nakalubog lang kasi siya sa buhangin. Nakalubog lang. Mali naman direction mo eh. Dito ka sa kabila. Unan tayo, Kel. Kel, unan tayo. Dali. Unan. Dali. Takbo. Takbo hanggat may tubig. Eh mga kasulit, pwede tayo dito magpastol ng aso sa dagat. Nakihukay na oh. Gumaya doon sa dalawa. Apak ako kel. Ay, wag yan. Dito, dito. Dali, pwede yan. Pwede na yan. Ang laki ng bata oh. Naglalaro oh. Laki ng bata oh. Oh, ayun yung bata oh. Naglalaro guys. Gagawa natin ng Ayun, buntot yan. oh. Ako gagawa ng ano na yung parang ano. Tuwang-tuwa pa oh. Oh, ayan oh. Ay, susunod. Ang epic! Uy! Okay, may gagawin tayo. Ba't ka pumunta dyan? Tama ba to? Oo. Nagmukay na. Gagawa tayo ng ano? Pinukay na. Gagawa tayo ng ano? Ginagawa mo, boy. Gumagawa tayo ng buntot. Oh, yan may buntot ka na. Tira mo siya. Nakakuha si Kumaring Judy. Madami to. Hindi siya, ito. Ilang piraso yan. So yun, mga kasolid, matapos yung ilang oras na pangangapa, yung mga nakuha nila. Mamaya, pakita natin. Isda. Ano isda pa oh. May alimasag din eh. Ito yung Dami. 1 hour later. So, ayun na nga guys, hinuhugasan nila yung mga nakuha na batotoy or halaan kanina. Tapos, yan, napakadaming nakuha para pang isang linggo ulam na. Tapos, meron 5 alimasag at isda na nakuha. Meanwhile, Ito na! Tatanggalin namin yung laman guys. Parang pinakalaman, gagawin namin Shanghai or kung anong lutong magawa namin dyan. Tara! Corny. Nakuluan na yan, kaya madali na tanggalin. Like yan. So guys, ganito naman kapag hindi nakabuka gaya nito. May mga nakabuka na kasi. So ito, mayroon dito mga di nakabuka. Ganito siya balat, ganito siya ibuka. Yun. Oh, di ba? Galing ah. Mamaya na lang guys. So yun mga kasolid, ito yung tinatawag nilang batotoy. Tapos dito nyo na gagawin yung kung ano yung gusto nyong luto na gawin dito. Marami din kasing pwedeng gawing luto para sa halaan. So yun guys, sana naging masaya kayo sa aming vlog ngayong araw. Happy birthday! Kita-kits tayo sa susunod nating videos.